Magandang araw! Magluluto tayo ngayon ng isang masarap na merienda at tatawagin natin itong banana cheese balls. Ang mga ingredients: kailangan natin ng saging na saba, yung hinog, kailangan natin ng cornstarch, kailangan natin ng flour, all-purpose flour po ang gagamitin natin. And kailangan natin ng cheese. Dito po ang ginamit ko ay Eden cheese. Tapos i-cube na po natin siya na kagaya po nito. And kailangan po natin ng isang egg. Ibibit na po natin siya kagaya nito. At saka, kailangan natin ng graham crumbs. Or kaya, pwede rin po kayong gumamit ng breadcrumbs. Dito po kasi graham crumbs ang ginamit ko. Una, lutuin po muna natin yung saging na hinog. Kumuha ng malinis na kaserola at pakuluan ito. Pag kumulo na, ibig sabihin luto na po yun. So, kagaya po niyan, luto na siya. Hanguin na po natin siya at ilagay sa isang malinis na plato. So, ayan. Habang mainit pa po siya, kailangan balatan na natin siya. Huwag nating antayin lumamig. Kasi pag lumamig na po yan, medyo matigas na. So, balatan na po natin siya, nakagaya niyan. Ayan. So, pagkatapos na pong balatan, umpisahan na natin siyang durugin. Nakagaya po niyan. Pwede po tayong gumamit ng tinidor kasi medyo mainit pa po yan eh. So, hindi natin siya pwedeng kamayin. Ayan, durugin lang po natin ng durugin hanggang sa maging mashed banana na siya. Ayan, so pag durug na po siya, ilagay na ang all-purpose flour, ang cornstarch, at saka lagyan natin siya ng konting water. And then, start na po natin siyang masahin, kagaya po niyan. Para lang po tayong nagmamasa ng dough ng tinapay. Ayan, masahin lang po ng masahin hanggang mahalong maiki. Kailangan po kasi halong-halo siya. Pag nahalo na po, ayan, ready na siya para gawin ng balls. So, mag-scoop ng konti, bilog-bilugin, and then, tsaka natin ngayon ipapalaman sa loob yung cheese. Yan, kagaya po niyan. So, ulitin lang po natin ang proseso. Mag-scoop ng konti, bilog-bilugin, and then lagyan ng cube ng cheese sa gitna. Yan, kagaya po niyan. So, ayan. Pagtapos na po, lagyan ng cube sa loob lahat. Ready na siya for coating. So, ngayon, i-prepare na po natin yung graham crumbs at yung beaten egg. So, i-roll po muna natin sa beaten egg and then i-roll sa graham crumbs. Nakagaya po niyan. So, ganun din po uli. So, i-coat lang po natin siya. Sa beaten egg muna and then sa graham crumbs. Ayan. So, kailangan po lahat ma-coat natin. Ayan, kagaya po niyan. So, pagtapos na po i-coat lahat, ibig sabihin, ready na siya for frying. So, ipa-fried na po natin siya. Kumuha ng malinis na kawali, painitin ito, and ilagay ang mantika. Tansyahin na lang po natin yung mantika kung gaano karami. Painitin po natin ito. And pag mainit na po siya, so ilagay na po natin ngayon yung mga banana cheese balls natin. Yan, kagaya po niyan. So wag po nating pagdikit-dikitin. Kailangan hiwa-hiwalay kasi baka magdikit-dikit sila. Ngayon, baliktarin naman po natin siya para yung ibabaw naman ang maluto. Ayan, kung mapapansin nyo, luto na po agad yung ilalim. So, madali lang siyang maluto. Ayan. Ayan. So, pag nakita natin na medyo golden brown na, hanguin na natin siya. Hanguin na po natin siya para hindi siya masunog. Ayan. Taran! Eto na po ang ating pinakamasarap na merienda. Banana cheese balls. Pwede rin po natin itong gawing negosyo kasi ang mga ingredients ay mura lang. Doon po pala sa mga bago dito sa aking channel, don't forget to click the subscribe button para updated ka sa mga susunod na videos ko. Please like and share kung nagustuhan mo ang video na to. Yung mga ingredients po pala ay nasa description box. Pakicheck na lang po. Thank you!